Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Mayor's Office ng Lungsod ng Maynila sa isang iglap naging malinis ang mga lugar dyan na pinagpupugaran po ng napakaraming mga sidewalk vendors. Lahat halos malinis na, no? Kaya lang, si Idol Alan Encarnacion ng Abante. Ayan. Ang editor-in-chief ba si Sir Alan ng Abante Tonight? Siya po'y hindi makapaniwala sa ibinulgar ni Mayor Isko Moreno na allegedly ay suhol na 5 milyong piso kada araw, wag lang galawin ang mga sidewalk vendors sa Clarence. Una sa lahat, itinatanong ni boss ni Idol Alan Encarnacion ng Abante Tonight, bakit hindi ipinaaresto ni Mayor Isko yung nagtangkang manuhol sa kanya ng 5 milyon araw-araw? Oo nga naman. Ang panunuhol po ay act of bribery and that's a criminal act. Sa batas po ay may parusa po yan na pagkakakulong. Now, I just don't know kung paano po yung alok na suhol. Yun ba ay tawag? Yun ba ay text? Yun ba ay pasabi? Ibinulong sa kanyang mga bataan at yung kanyang bataan ay sinabi kay Mayor, pinasasabi po ni ganito. Huwag nating galawin ang mga sidewalk vendors. 5 milyon kada araw or 150 million a month or 1.8 billion sa isang taon. Anak ng kagaw, ano? Hindi pa nangongolekta ng buwis bilyon-bilyon ang madadali. Kaya lang, pag suhol kasi, normally hindi naman ipapasok yan sa kabangyaman kung totoo, di po ba? Personal na mapupunta po yan sa tatanggap ng suhol. Sinusuhulan daw po si Mayor Isko Moreno ng 5 milyon araw-araw para huwag galawin yung mga sidewalk vendors. Sa mathematics na sinasabi ni Idol Alan Encarnacion, imposible makalikom ng 5 milyong piso yung mga sidewalk vendors sa isang araw para isuhol kay Mayor Isko Moreno. Kahit ano daw gawin niyang mathematics ay hindi makakaipon ng 5 milyon ng mga sidewalk vendors o kahit ubusin na yung mga balot, mga fishball at kung ano-ano pa mabenta man lahat daw yan, hindi aabot ng 5 milyon. So hindi natin alam. Overall, ay parang hindi daw kapinipaniwala ang kwentong 5 milyong piso kada araw para ipatigil ang clearing operations diyan sa mga sidewalk vendors. At in summation, sabi niya, sana gawin na lang ni Mayor Isko ng kung anong maganda niyang gagawin, wag nang sama ng mga media. Kasi lahat daw ng kilos ni Mayor, may nakatutok na kamera. Ayan. Ako naman, naiintindihan ko bakit interesado lahat ng media sapagkat ang lungsod ng Maynila ay talagang bumantot ng todo sa panahon ni Erap. Tama? Bumantot, pumangit ng todo. And here comes a new mayor na ang sinasabi, kaya niyang pagandahin at ibalik ang tinatawag na the glory of the Manila. Yan. Bringing back the glory of Manila. Tama ba yung English ko? Yan. May magbaba sa akin dyan sa English ko. Ay, gandang hapon po sa mga tagalungsod ng Maynila. So, si Mayor Isko, sabi ng iba, Sir Errol, si Isko Moreno, Mayor ng Maynila ngayon, ilagay na lang na MMDA chairman. Bakit yung MMDA chairman ngayon, sino bang MMDA chairman ngayon, ay hindi nalinis sa matagal na panahon yung problema dyan sa Maynila? Ay hindi mangyayari po talaga sapagkat pag sinabi ng mayor na huwag makialam ang MMDA, hindi pwede ang MMDA. In fact, may mga lugar sa Maynila na hindi po pwede mag-deploy ang MMDA ng kanilang personahes.
To mention, one, sa Las Piñas, walang MMDA doon. Number 2, sa Valenzuela City, walang MMDA doon. Ang MMDA hanggang sa Malabon lang. Namamahala sa traffic ng Valenzuela, mga taga Valenzuela lamang, yung Red Boys ng Valenzuela. So, what I'm pointing at is that kung ano ang sasabihin po ng namamahalang mayor sa kanyang lugar, walang magagawa ang MMDA. Ngayon, kung may nagsasuggest na gawin na lamang chairman ng MMDA si Mayor Isko Moreno, why not? Why not? Wala mo sama kung siya'y malalagay dyan. After all, dapat nga naman ay may kasanayan sa pamamahala sa sa lokalidad, sa Metro Manila. Ang malalagay po dyan sa MMDA, hindi kung sino-sinong appointee lamang, di po ba? Ano dyan? Effective dyan ang mayor. Bakit alam nila mismo ang problema? Sino mga na-appoint niya na MMDA chairman? Na mayor. Marami na, di ba? Si Francis Tolentino, senador ngayon, Francis Tolentino. Si dating Vice President Jojo Binay. To name some, di ba? Sino pa? Marami, mga mayor na ano. Ayan. Si Isko Moreno, gusto niyo maging MMDA chairman? Tingnan natin kung makikita ng Pangulo ang kanyang galing. Kasi, alam niyo, ang problema sa Metro Manila talaga, natatawa nga ako na ang MMDA daw ay tutulong sa traffic sa Baguio City. Maraming natatawa sapagkat yung traffic nga sa Metro Manila, until now, itong mga segundong ito na nag-uusap po tayo ngayon, hindi po maayos-ayos ng MMDA, pupunta pa sa Baguio City. Anong formula dadalhin nyo sa Baguio City? Or sa ibang mga lungsod, ano? But, kung ano man magandang intention, maganda po yan. Kaya lang resultang pinag-uusapan dyan, di ba? So, as to the track record, mas magandang mag-expand ang MMDA o kaya pumunta sa ibang lugar kung ang Metro Manila po ay may pakikita po nila ng naayos na. Ayan. Ayos! Tuloy tayo! Halos 35 milyong pisong halaga na naman ng cocaine na lumulutang po ay nadampot na mga mangingisda sa Quezon Province. Ito nga ang nakakabwisit. Habang ang Pilipinas ay nakikipagkaibigan sa pamamagitan po ng gobyerno, tuloy-tuloy ang bagyo ng mga drugs, ng shabu, ng cocaine sa bansa. Ngayon po ay binabantayan na yung customs, diba? So hindi na pinadadaan sa customs. Pinalulutang na lamang po sa dagat at ang balita ko dyan ay may mga GPS device yan. Namamonitor yan ang mga kasabwat yan kung saan na po napadpad at iti-text na lamang po yung mga recipients nila. So ganyan katindi, ano? And I am really waiting na ang gobyerno po natin ay magsalita sa China na tulungan ang gobyernong ito na matigil na po ang pagbuhos ng illegal na droga sa bansa. Until now, wala pong ganyang statement ng gobyerno natin. Meron po tayo nagpapatuloy na drug war. Ang tinatamaan po ay mga Pilipino. Pero ang totoo pong pinanggagalingan ng drugs ay China. Ang totoong mga pinanggagalingan pong mga drug lord na ay mga Chinese. Naghihintay po tayo ng statement, panawagan ng gobyernong ito sa China na tumulong na para masupil po yan. Sapagat kahit ilang libo pa ang mapatay sa drug war, kung ang supply ay hindi po natitigil. Alam naman yan ng PIDEA, di ba? Ang pagsugpo sa illegal na drugs ay dalawang bagay. Supply reduction and demand reduction. Ang ginagawa lamang po ng gobyerno, demand reduction. Demand reduction. But as to the supply reduction, wala eh. Tuloy-tuloy. Pinalulutang lamang po sa dagat, naka-GPS, yung mga tarantadong sindikato at mga kasabwat naman mga Pilipino na nagkakamal po ng bilyong-bilyong halaga dyan sa drugs. Tawa ng tawa lamang. Tawa ng tawa sa mga namamatay. Siguro iniisip nila, sige, mga matay kayo, may mga bago na naman kukonsumo ng drugs.
Ito naman mga kababayan nating mga siraulo, alam naman nilang nakakasira ng ulo ang shabu, tumitikim pa rin. Tumitikim pa rin. Alam naman nilang marami nang namamatay, tumitira pa rin. Kasalanan nyo na yan. Kaya lang, what I am really expecting na ang gobyerno po natin magsalita towards Chinese government also to help this government stop or put stop on that supply of illegal drugs. Bakit hindi magawa? Nagtatanong lamang po kami sapagkat importanteng bagay po yan. Mano bagang hilingin ng tulong, di ba? Humihiling tayo ng tulong sa mga infrastructure projects. Humihiling tayo ng loans na katakot-takot na may mga napakataas na interest. Yun sa drugs ba, hindi po ba pwede nating hilingin yan? Tulungan ng gobyernong matigil po yan. Di ba? Hinihintay ko po na mangyari po yan sapagkat napakahalagang mangyari pong sambitin po yan ng Pangulo sa Pangulo naman po ng China. Samantala mga kaibigan, itinakda po ng Sandigan Bayan sa 5 ng Agosto ang paglilitis naman sa dating senador Jinggoy Estrada sa kanilang kinasangkutang plunder. Yung salamang kahon ni Napoles. Diba? Ang swerte naman ni Budots, napalaya. Pero ang pagkakaintindi ko dyan kay Budots, Senador Budots, alam niyo ba kung sino ang Senador Budots? Ang pagkakaalam ko dyan, yung prosecution ay umapila sa Supreme Court dahil napawalang sala si Bong Revilla dyan sa Sandigan Bayan. Kaya nga nakakandidato ulit. Yan din si Senador Jinggoy Estrada, napalaya at tumakbo nga pero natalo. Magtutuloy po yung kaso. Tuloy ang kaso. So, ganon, no? Kaya nga po yung mga nananawagan ng bitay sa mga heinous crimes. Kami po nananawagan strongly na isama po as heinous crime ang plundering of public funds. Alam naman natin, or baka hindi niyo po alam, na pag sinabing ang kinurakot po ay mahigit 50 million, ay sako po yan ng plunder. Napakarami po ang mga plunderer na nasa gobyerno ngayon until now. Napakarami po mga government officials ang may kaso po dyan sa Sandigan Bayan. Sa ombudsman na ang alam natin, ang gagaling pumigil, ang gagaling magpaamag ng kaso, bigay dito, bigay doon sa mga kurakot din na dapat po ay nagiging mabilis ang kaso pero still, because of corruption, ay inaamag yung kaso. Natitingga ang mga kaso. Ngayon, pag celebrity ang nakademanda, medyo kumikilos ng konti. Pero pag hindi masyadong kilala, mga gobernador, mga mayor, nako, ewan ko na lamang. Baka yan ay nagkikita-kita lamang po kung saan dyan para mag-usap-usap para upuan ang mga kaso, di kaya hanapan po ng kung ano-ano ang dahilan para ma-delay. Justice delayed is justice denied. Diba? There was a saying like that. Kaya nga po, kung tayo ay talagang mga kampanya para po sa corruption-free Philippines, dapat suportahan po natin ang todo. Dagdagan ang pondo ng Sandigan Bayan. Buhusan po ng pondo ang Sandigan Bayan, ang ombudsman. Nang sa ganun ay walang dahilan para sila po'y masilaw pa sa mga corruption din, sa mga bribe ng mga tiwaling politiko na nagtituition fee sa kanila para hindi umusad ang kanilang kaso. Buti na lang ito, August 5, Jinggoy at Napoles sililitisin po sa Sandigan Bayan. Masamang balita, sorry. Yung utang daw po ng gobyerno ng Mayo ay umabot po, pumalo sa 126 billion pesos. Yan namang utang na yan, kung napakinabangan po yan ng taong bayan, hindi po masama. At ang gobyerno naman ay may pambayad. May pambayad po ang gobyerno. Yung inyo pong mga ibabayad na buwis. Yun ang iniuutang ng gobyerno kasi magbabayad naman tayo ng buwis. Magbayad natin ng buwis. Magbabayad ng gobyerno sa mga inutangang bangko. I just wish
Ang aking hiling lamang, yung perang yan ay sana nagcascade pababa bilang mga social services, mga serbisyong pambayan na dapat napakinabangan po ng sambayan ng Pilipinas. At bilang panghuli mga kaibigan ngayong hapon, akalain niyo po yung sundalong nagmotel, nag-rock and roll. Nag-rock and roll sa motel kasama po ang kanyang jowa or live-in partner. Hindi ho nakontento sa 2 rounds. Nakadalawa na si Amang. Sabagay, 31 years old, patrolman first class. Nakadalawa na, humirit pa ng pangatlo. Ewan ko, mahapdi na yata. Hindi pumayag yung... Mahapdi na yata. Hindi na daw pumayag yung kasamang babae. Kaya sabi, live-in partner. Kung live-in partner, bakit nagmotel pa? Ha? O baka wala pang sariling bahay, ano? Doon sa kwan? Baka nasa barracks. Dinala sa motel. Ang siste, umayaw daw yung babae. Dahil sa inis ng lalaki na siguro, libog na libog pa, inilabas yung service firearms, yung baril. Doon daw po nagkapang-agawan siguro yung babae at yung lalaki, yung sundalo. Naputukan dito sa baba yung lalaki. Dito sa baba mismo, naputukan ng sarili niyang baril. Patay. Dahil po sa hirit na round 3. Kaya ikaw, Clarence, tama ng 2. Huwag ka nang humirit ng round 3. Baka mabatukan ka. Balikan na po natin ang ating survey question, mga suki, o ang ating mga pangunahing isyong binantayan sa maghapon. Hindi na makikialam, kundi tutulong lamang si Pinyol sa pagtatag ng BARMM, Bangsamoro Autonomous and Region in Muslim Mindanao. NBI magsasampaho ng karagdagang syndicated staff cases laban sa Kapa at kay Apolinario. 100,000 piso inilang pabuya naman sa makapagtuturo sa pumatay sa Dinagat Board member. Samantala, Amnesty International tinukoy po ang lalawigan ng Bulacan bilang pinakamadugong probinsya kaugnay po sa drug war. Parehas na grupo hinihiling po sa ICC na bilisan ang preliminary examination sa drug war sa Pilipinas. At yun nga po, yung sinasabi ko kanina, ang utang daw ng gobyerno lumobo noong Mayo sa halagang 126 billion pesos. Sandigan Bayan, itinakda na po ang plunder case trial kina Jinggoy at Napoles sa August 5. Floating cocaine na may halagang 35 million pesos napulot ng mangingisda sa Quezon. Yung mga naiinis naman dahil hindi daw naproteksyonan ni Duterte ang EEC, magsasampaho ng impeachment complaint. At sundalong humirit po ng round 3 sa kanyang live-in partner na baril patay sa motel. At ngayon mga kaibigan, sa ating tanong na tama ba o hindi na ibase po sa endorso ng Pangulo ang pagiging House Speaker o kaya ang susunod na House Speaker? Sa tamang norms, no? Sa tamang norms, dapat pinababayaan po ng sinumang leader na ang mga kongresista ay pumili ng kanilang magiging leader dyan sa Kamara de Representante. Pero ano ba ang history sa Pilipinas? Ang history po sa Pilipinas, sa totoo lamang, kung sino po talaga ang manok ng Pangulo, ay siya po ang nagiging House Speaker. Kung sino po ang nasa mayorya, nasa pinakamalaking koalisyon, at siya po ang itinuro ng presidente, yan po talagang magiging House Speaker. Ang maling-mali dyan, mga kaibigan, ang nabalitang kumakalat daw po ang tig-5 milyong piso hanggang 7 milyong piso upang suhulan mismo ang mga kongresista para iboto yung naglalaway na maging House Speaker. Sus Mariosep. 5 at hanggang 7 milyong piso. Talagang at the height, talagang nasa taas na ng arrogance of corruption ng ilang politiko po dyan, ano? Yan po ay wala namang aamin dyan eh. Pero usap-usapan po yan. Ha?
I'm sure you will agree with me na wala pong aamin dyan sa usap-usapan na yan. Siyempre, sino bang aamin dyan? Sikreto nila yon. O sige, what we can do? O good luck po sa magiging House Speaker. Sana po irespeto ng mga mambabatas ang mapipili ninyong House Speaker po dyan na ang kalalabasan po ay talagang yung kung sino ang inendorso po ng Pangulo. Pansamantala, yan po muna ang ating salo-salo ngayong hapon. Programang napanood po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang nagpalipad ng ating programa, Florence Sanday, ang ating broadcast officer, dito po sa studio. Nakarimot ang ating mga katuwang. Operations Set Engineer Oliver Licob, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Creative Producer Carlo Reyes. Kasama po natin ang mga tagapag-ulat ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Mga kaibigan, ako pa rin ang inyong kamaong asero, si Harold Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.